Mag-unboxing tayo ngayon ng na Vortex Plus Air Fryer. Ganito yung itsura niya. 6 quart siya. 6-in-1 air fryer. Bake, roast, reheat, dehydrate, and boil or broil. Ganyan siya. Oops. Pero, buksan na natin. Ganito yung itsura niya pag binuksan mo. Meron dito manual kung paano gamitin. Buksan na natin siya. Maganda ang niya. Oh, pagbukas mo pala, meron siyang ano dito sa taas. Oops, itayo natin siya. Ganito yung itsura niya sa loob. Pag natangtang mo na yung foam. Ganyan. Tanggalin natin siya sa box. Bakit ang hirap tanggalin? Ano pa naman ako dito? There you go. Okay, ganito yung itsura niya sa loob ng box at mahirap siyang tanggalin. Tapos natin itong box. Pagdating natin itong box. Ganyan. Okay, ganito yung itsura niya pag natanggal mo na siya sa box. Ito yung saksakanan. Buksan natin siya. Oh, may protection sa ilalim. Natin. Wala. Parang mas malaki yata siya kaysa sa Philip. Philip na air fryer. Ganito na itsura niya. Yay. Wow. Sa loob niya, ganito. May extra protection. Naka-plastic yung ano niya para sa air fryer. Tapos, ito yung pan niya. Pwede mong bacon. At siya nga pala naka-tape pa siya. Dalhin natin. Ito yung tsura niya. Stainless siya. Ang nakakatakot dito, yung fingerprints. Hindi siya. Metal. Stainless siya dito, tapos plastic ang dito. Stainless din dito. Ito naman yung pan na pagbe-bake natin. Tapos kung mag-air fry, gagamit ka nito para maluto rin yung ilalim. Ganun. Kung gagamitan mo siya nito, ito yung ano niya. Uy, may hawakan. Ganyan siguro. Kung ilalagay mo dito yung mga french fries, chicken, at least yung kung magsisirculate yung hangin or yung init niya, makakapunta dun sa loob, sa ilalim. Kaya kailangan mo rin ito para sa air fryer. Para crispy din yung ilalim. Ganito yung itsura niya. Malaki din yung baconan niya. Ang kinaganda pala nito, madaling tanggalin dahil dito.
May plastic siya or rubberized siya dito. Ewan ko lang kung magbe-bake ka, kung bake safe ba siya or heat proof ba siya. Ewan ko lang silicone ba ito or rubber lang. Meron siyang arrow dito. Siguro. Para yan dyan. So kung gagamitan mo siya nito, mayroon siyang space sa ilalim, di ba? Para pagka nag-air fryer ka, yung hangin o yung init niya, pupunta rin siya sa ilalim. Ayan. Ito yung body niya. Yay! Ganun lang siya. Dito sa kilid niya, meron siyang vent dyan. Kailangan para hindi mag-overheat. Sa likuran pala ito. Sa likuran niya, meron siyang vent. Yan. Ito yung harapan. Ikutan lang. Ikot lang. Tapos yung ilalim, may vent din siya at saka rubberized para hindi siya mag-i-slide siguro. Ayan. Ganyan lang. Stainless, again, yung harap niya, yung kilid, plasticky. Ang stainless lang niya is dito sa may kilid. For view siguro. Ang screen niya ito. Ito yung para sa pag-adjust sa temperature. Stainless din yung ibabaw. At plasticky yung paligid. Ganun. Stainless lang is ito sa kilid, sa harapan, tsaka dito. Ganyan lang siya. At ito rin yung pan niya. Ang pagkakaiba nila sa air fryer ng Philip. Ang sa Philip, natatanggal ito, yung pan. Ito sa Instapot or sa Instant Vortex Plus, buo. Hugasan mo yung ganito. So meaning, prone ito ng fingerprints. Di ba? Pero ewan lang natin, fingerprints free ba siya? Fingerprints free. Sabay ganun na. Tatanggalin mo siya. Gagawa ako ng video mamaya. I-compare natin siya sa Philip XL. Kasi meron na akong Philip XL. Tinry ko lang ito kasi nakita ko siya sa sa American Test Kitchen, parang ganyan. Number 1 daw siya. Kaya naniya ko ito. May nakita ako dito. Meron din pala siyang protection ng papel, kaya pala pumasok. Free na siya. Hindi pa rin siya nakasealed. There you go. Ganyan lang siya. Video, na itatabi ko siya sa, i-compare ko itong Instant Vortex Plus sa Philip Air Fryer. Ang kinaganda sa air fryer ng Philips, maganda yung pagkakaluto niya. Ewan ko lang, hindi ko pa ito natatry. Ganyan. Ito mo mahawakan. Hindi ko lang alam kung makikita niyo yun. Para hindi mag-slide yung kamay nyo, meron siyang grips dito. Ganun din dito sa kabila. Ganyan lang. Ito na yung ating pag-unboxing ng Instant Vortex